Hello, mic check, mic check. Yan, magsa-sound check tayo ng kung maganda ba ang lalabasan ng tunog dito. Saan ko naman naiwanan yung pick? Maghahanap na naman ako. Dalawang pick na ako. Hello. Ay, ako. Maalala ko sa una nababa yung pick. Dalawang pick na yun. Para naman. Napakaleta ng kwarto eh. Hindi pa makakita ko sa kung nilagay. Ayun. Yung isa hindi ko pa makakita. Anyway. Yan. Ang binablog natin dito yung Bluetooth lavalier, yung microphone. Yung isa doon nakalagay sa gawitan. Ang magandang kanta. Tayo nasa ibabaw ng mundong ito, bilog na paligid mula ng tao. Iba't ibang lahi, sari-saring bandera, ang isip ay iba't iba ang takbo. Maraming inosente ang nakatunganga, walang tiyak na patutunguhan. Kahit saan naman bagay kanilang daan, walang ibang isip kundi karahasan. Magulo, buhay ng tao. Magulo, pakiramdaman nyo. Magulo, lahat ng bagay rito. Magulo, bakit nangyari ito? Magulo, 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 napagulo, magulo, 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 sari-saring lahi, magulo, iba't ibang ugali, magulo, kanya-kanyang wika, magulo, uri ng mga bandera. Magulo, buhay ng tao, napagulo pati rin buhay ko. Magulo ang buong mundo, magulo, bakit nangyari ito? Yan, tingnan natin. Ngayon, hindi ko pa malalaman kung maganda yung nilabasan. Anyway, yun yung pinang-demo ko. Magulo buhay ng tao ng The Youth. Since 90s. Paborito ko yung banda na ang gagaling nila. Sana nagustuhan nyo. Ewan ko lang kung maganda yung output ng tunog. Anyway, thanks for watching. Kung nagustuhan nyo, please subscribe. And kung you want some more, please ask for more. Sige mga, bye. Dito ko na nilagay. Hindi ko maalala ko. Anyway, bye.